Guys, this is a Bicol 360 highway from Tigaon to SM Legaspi Albay. Sigsag road siya. May magandang mga tanawin. Yung highway niya very smooth. Tapos kukunti yung mga dumadaan. Walang traffic. Overlooking the Pacific Ocean. Wala internet dito. Wala na. May magandang island doon sa kabila, guys. Parang yun yata ang tinatawag na Atulayan Island. Atulayan Island is also white sand beach. Located in Camarines Sur. Madaming nakabilad na palay. Ganda ka to? Wow! Awesome! Parang pagod pod, di ba? Parang yung locos. Guys, kung familiar na kayo sa papuntang Cagayan, yung going to pagod pod, parang ganito rin. Ang kaibahan lang dito, yung walang internet? Hindi yung umiikot na may hangin, kumukha ng kuryente. Windmill. Ang kaibahan lang dito, guys, yung walang windmill. Pero the same, parang yung location is the same. Wala yung station, registration.
continues to Legaspi. Innova na kulay chocolate brown. Ba't hindi pula? Ano Ano nangyari? Nawawala yata. Nakarnap daw po yan. Saan? Isang araw lamang itong kanyang Innova. Look at the view, guys. Oh my gosh. Mabalakat, Pampanga. Bandang alauna daw po yan ng umaga. Kung sino man po ang nakakakilala o nakakaalam na ginaroonan ng kanyang sasakyan. Bagong espalto yung kalsada dito. Oh, may dikit sa sakyan. Nagamit sa motorhome ay sakal para sa malocate ang sasakyan. Pakibigay lamang po ang mga sumusunod na numero. Oh, wow. White sand sa kabila. 2838521. Yan po ay chocolate Nakita mo, ano, white sand. Toyota Innova. Hindi po punta si Kuya Anjing niya. Doon meron din, no? Hindi siya island doon, parang ano lang. Dito yung pinaka-island. Sa pinakamalapit na pulisa. Alright. Ella, dako na tayo dito. Oh, ang ganda. Namin natin itong tungkol sa lupa. White sand. Tumbong ni Sherry Idol. Yes po. Tumbong po ni Sherry Ilagay. Oh, hi. Hindi na ulo sa pag-ibig sa nareklamo niya anong nireklamo ito ang patawag dito galit niya ganito niya Bicol 360. Remember guys, Bicol 360. but apparently ay irin sa kanilang title yung parang to Parang Insta 360. Kami at 360. Insta 360. 100,000 around ganun. Ngayon, siyempre, kung bayad na ka, eh, kailangan naman makuha niya yung titulo, di ba? Kaya lang daw po, hindi may problema. Parang mag-u-turn ka. Kaya, pakinod po natin, ang sumbong ni Cheryl. Nagpunta po ako sa Subong mo ay po dahil po sa lumang nabili ko po sa Prime Road sa Orgulas. Ang nangyari po sa 7 days po nila Parang mix na pagod food sa Kabatanis. Kaya nga. lang po, na-discover po natin yung bayan po na may problema pala po sila sa processing ng title nila. So, I had decided po na i-refund na lang po yung payment. Kaso nga po, pinapagarapan pa po nila ako na-refund yung pera. Wow, ito na naman. Pakalain niyo po eh, 2009 pa. Nakakapigil hiningang view. Eh dahil hindi naman niya makuha yung title, hindi yata mapatituluhan sa pangalan niya dahil kaso may problema. Eh, tama yung video niya. Hindi man, wala. Another white sand sa kabilang island. Ay, isim lang ba yun? Malamig ko. Malamig? Hindi masyado mainit. Nasa taas na tayo ng bundok, di ba? Mind-blowing views.
Ito na naman. Para na rin ako pumunta ng Batanes dito eh. Yan, Patinan Beach Resort. Patinan Beach Resort. Patinan White Beach, kita mo? Kasi white sand sila. Nakalagay. Oh, Patinan White Beach. Mga. Nakalagay, diba? Tahimik yung biyahe dito pero hindi ka maiinip sa daming magagandang tanawin. Ang ganda ng tanawin dito guys. Sulong-sulo yung kalsada. Wala ka pang kasalubong. Walang traffic. Ang ganda-ganda pa ng views. Malayo na tayo sa dagat. Malayo na. Pag ano din, papatay na natin. Guys, nandito kami sa Partido Riviera, Camarines Sur. Part ng Camarines Sur is Partido ang tawag. Hindi ko alam kung anong bayan to. Pride of Patitinan. So titingnan ko lang yung view doon sa baba. Welcome to Partido Riviera, Pride of Patitinan. Wow, Pride. Pride talaga. Sana fried na lang, parang fried chicken. Ito yung maganda dito guys. Nay, anong island po yung nasa? Patulayan po. Patulayan Island po. White sand po ba dyan? Sana maganda yan. Resort yan. Resort. Yung White Beach, hindi naman. Sa may ibong kan, ining sadit na ini yung bukid. Yung sadit na, Oo, White Beach yan. opo. So, Ano yan, okay, Congressman Army yan. ayan po. Private island po yan. Opo. Kumadyan ka sa White Beach, may agyan naman. Yan, tabi, yan o, yan sa may bukid-bukid. Yeah. Oo, sa iya. Hindi ko alam na may ganito dito kagandang views guys. Taga rito ako sa Camarines Sur pero ngayon ko lang nalaman na mayroon palang ganito ditong mapupuntahan. Yung nakikita natin na island sa baba, yung malaki is Atulayan Island, White Beach. Yung maliit is White Beach on by Puente Bella raw. So, yun ang sabi ni nanay.
Ang taas. Ang makikita dito guys, parang sa ano, pag nasa north ka parang Sagada na mix pa pauntang Pagudpod at parang Batanes rin. So napakaganda dito guys. Hindi kayo magsisisi once na narating nyo ito. Kahit for viewing or magbi-beach kayo. Kasi mayroon din naman white sand dito. Yung pinakita ko nga na island kanina, isa white sand daw siya. At Tulayan Island, isa white sand beach. Meron din kami nakita na beach na Patitinan White Beach. Ayan guys, papunta na kami ng Legaspi. Mababa ka mong duwa. So actually napadaan lang kami dito. Hindi namin akalain na ganito kaganda dito. Sabi namin mag-shortcut lang kami papuntang Legaspi from Tigaon. So ito yung guys na discover namin na may magaganda palang view dito. Na pwede rin ipagmalaki ng mga Bicolano. Okay guys. Kaya pala. Ayan. Maganda kasi mababaw lang. Malapit lang. Saka hindi lang maganda yung buhangin. Pero okay lang. Yung sand niya, yung alo niya mahina lang. Tsaka mababaw. Banayad. Dito mabato. Katakot naman dito pag malakas ang bagyo talagang dudurog yung mga bahay nila. Hindi katulad sa Batanes sa puro bato. Hindi, maganda rito. May bundok. Oo. May ihaharangin yung ano. Kasi yung nasa ano siya yun dagat lang. Maski na, maano pa rin. Maharang pa rin yan, di ba? Baka magbabounce pa yun. Hindi pa rin masyado mahangin. Mapipigilan eh. Isang oras at kalahati pa. Siguro baka dito pakita tayo na. Per kalibil na lang yung kalsada. Bakit ulit tayo? Kasi may bundok pa eh. Alanganin naman to. Hindi pa inano doon. Left, right turn talaga. Parang garahe lang na. Papasok ka lang ng garahe. Oo, dyan tayo doon pumunta. Balik. Finally guys, nandito na kami sa Legaspi, SM Legaspi. Pauwi na kami, pupunta muna kami sa tutulugan namin para mamaya. Papahinga muna tapos mamayang gabi las 4 ulit.
Palabas na kami ng SM. Wala doon yun. Nakalagay ba dyan 315? Oo. Ano ba yun? Kaya nga. From 315. Wala naman. 314. Dulo na to. 312. Dulo na rin. So dito wala naman pintuan dito. Saan kaya to? 311. 3110. 31. Isa. Andito pala. Kakaibang room nandito pala to.